So, 50,000 pesos a month ang kinikita ko. Pero syempre, depende pa rin yan sa dollar to peso rate. Kamusta mga kabamba? What's up? Sana i-safe kayong lahat sa inyong mga tahanan. So, since MECQ naman, naisipan kong gawin tong special video na to para sa mga kabomba natin na nag-PM sa akin lately. So, kasi, last month, shinare ko yung post ng client ko about me and my work as a virtual assistant. Ever since, madami na nag-PM sa akin at nagtanong kung ano ba yung virtual assistant, paano mag-apply, saka magkano yung kinikita ko. So naisip ko, this calls for a vlog. That's why we're here, di ba? So gusto ko rin makatulong sa mga kabomba natin na gustong pasukin yung ganitong uri ng hanap buhay. And kumbaga i-share din yung experience ko bilang isang virtual assistant for the last 2 years. So konti lang naman yung alam ko, pero syempre, i-share din natin yan. Marami rin naman yung gustong magsimula, wala lang silang resources, so let's give it to them, di ba? So bago pa itong pandemic na to is existing na yung ganitong setup na work from home. Hindi ito yung papadalang kayo ng equipment, tapos sa bahay kayo magkatrabaho. No. So this is something different. So we'll talk about that later. Pa naiisip mag-vlog or hindi ko pa alam na existing na yung mga motovlogs is gusto ko na talaga yung ganitong trabaho kasi alam niyo naman mahilig talaga ako magmotor. Noon pa kasama ko yung mga kumpare ko at napakadali mag-travel noon. So ang gusto kong trabaho noon is something na magagawa ko yung trabaho anywhere I go. Tapos competitive salary, di ba? Tapos nasa bahay lang. So yun yung gusto kong trabaho. Tapos syempre research. Tapos nakita ko nga yung ganitong setup. So nahook ako. Nag-research ako paano mag-apply as a virtual assistant or freelancer. So yung pagiging virtual assistant is minor branch lang siya ng freelancing. So we'll discuss more about that, but turo ko muna sa inyo, sabihin ko muna sa inyo kung ano yung virtual assistant para step by step tayo. Meron tayong flow na susundin. So dito muna tayo, hindi siya ganun ka-broad pero marami rin kayo matututunan. So stick lang kayo dito sa video na to. Yun. So, bago ang lahat, ano nga ba ang isang virtual assistant? Yun. So, generally, ang isang virtual assistant ay isang professional or kahit sino man na nagpo-provide ng mga services, administrative, technical, creative, whatever you can think of as long as meron siyang demand. At pinaka-the best dyan is they do everything on the comfort of their home offices. Kung nasa bahay lang karaniwan na isang virtual assistant, nasa bahay lang sila ever since, bago pa yung work from home, nasa bahay na kami. So yun lang naman isang virtual assistant. So kahit anong skills na kaya mong ibigay is considered na home-based job as long as may deliver mo siya. At syempre, pinaka-importante, merong demand. Yun yung pinakamahalaga. So ano ni mga skills? Content writing, video editing, customer service, technical support, web development, basta, lahat na maisip mo na pwede mong gawin through a computer can be considered as a home-based job. Yun. So, paano ako nagsimula dito sa ganitong trabaho? So, 2016 pa lang, magsimula na ako mag-apply as a virtual assistant. Pero, maalas, hindi ako makakuha ng client. Siguro kasi hindi rin ako ganun ka-focus or dedicated pa dito sa trabaho to.
masumpungan lang din kapag may makitang magandang client or magandang client. So, may magandang payout. So, apply ako agad kahit wala akong skills, which is wrong pala. So, yun. I think after a year ng pag-apply, nag-stop din ako, nag-give up din ako. Balik ako ng call center. Tapos, 2018, December 2018, doon na ako nagsimulang magseryoso talaga. Kasi nasawa na rin ako sa traffic ng Manila. Ayoko na. Imagine, 3 hours to 4 hours ang ginugugol ko. Travel time pa lang papunta. So, laking bagay na nawawala sa akin yung oras na yun na dapat na ibibigay ko na sa pamilya ko is nasa biyahe ko. So, yun na, sabi ko. Tapos, yung bunso ko is na hospital pa that time. And it was really an eye-opener for me. Sabi ko, ayoko na ako magtrabaho sa malayo. Dito na lang ako sa bahay, kasama ko pa sila, nasusubaybayan ko pa yung paglaki nila. So yun, that's when I become serious about having a job here at home. It took me 3 months, 127 application emails, and 400 plus applications sa mga freelancing platform bago ko nakuha yung first client ko, which is a lawn care company in the US. Nagtagal ako sa kanila for a few months, and then that's my first client. Tapos yun na, doon na nagsimula. So by September, nakilala ko tong aking boss. Shoutout sa iyo, boss. Reef Coleman of We Assist. I wouldn't be here without you. So siya may-ari ng We Assist. Nakilala ko siya ng September ng 2019. Tapos yun nga, doon ako nakakuha ng matagal na client sa kanya, which is my current client as well. Siya ang one of the leading app builders in the US. So, lagay ko lahat ng description sa comment para makita nyo rin, ma-review nyo, makita nyo talaga na kung ano yung ginagawa ko. So, 50,000 pesos a month ang kinikita ko. Pero, syempre, depende pa rin yan sa dollar to peso rate. Kung mababa si peso, lugi. Pero kung mataas naman ang palitan ng dolyar, yun, ganda payout natin dyan. So ngayon nagkaka-idea na kayo kung ano talaga yung virtual assistant and how much you can earn. So yung kinikita ko na to is, kumbaga, intermediate pa lang. Mababa pa to kumpara dun sa mga naunang freelancers sa akin na talagang sobrang skilled na nila. Yun. So ako, nung nagsimula ako is, wala naman talaga akong equipment. Nanghiram lang ako kay AirPod nung laptop na luma. As in, luman-luma talaga siya. Wala siyang port ng internet, wala siyang Ethernet port, wala siyang saksakan ng jack for headset. So, USB lang for monitor, for mouse and keyboard. Tapos, sa Wi-Fi lang ako nakikiconnect. Tapos, ang internet connection ko noon, back then kasi napakahirap pa mag-apply ng internet connection. So, ang ginawa ko noon is nakiconnect ako dun sa kapitbahay namin na merong computer shop. Back then, existing pa yung mga computer shop before the pandemic. So, nakiconnect lang ako sa kanya. Ang naibigay lang niya sa akin is 5 Mbps. Tapos, sobrang bagal na computer. So, imagine may dilemma back then. Ang bagal ng PC ko. Ayun, tsinaga ko lang din hanggang makakuha nga ako matinong client. Tapos, siguro after 2 months, ayan, medyo naging stable. Nakikita ko monthly na gumaganda na rin yung pasok ng income. Una kong in-upgrade is yung internet namin. So, from a mere 5 Mbps na connection, nag-upgrade ako papuntang 25 Mbps or yung pinakamabilis kagad ng Converge. Bago pa lang ang Converge nun dito sa Malolos, nagkaroon akong magandang connection. So, medyo bumilis yung trabaho ko, gumanda rin yung performance ko. Tapos, after nun, pinagawa ko muna yung bahay ko, nagpalagay na ako ng sarili kong home office, na para doon ako nagtatrabaho. Kumbaga, meron na talaga akong sariling space kasi dati doon lang ako sa sala namin. Yun, after ko mapagawa yung home office ko, bumili na ako ng PC. Bumili na ako ng medyo magandang PC. Mamaya po-post ko yung specs ng PC yung gamit ko. So talaga ang binili kong PC is for editing kasi gusto ko talagang maging video editor. Tapos mga side job ko yan. So gusto kong ganun. Pero hindi ko alam na magagamit ko pala sa pag-vlog. So yun, ganun lang ako nagsimula. From kung ano lang meron ako, tapos upgrade unti-unti.
So, bago kayo mag-jump in at mag-apply kaagad, maghanap ng mga freelancing platform, kalman nyo muna sarili nyo. I-share ko muna sa inyo kung ano yung mga natutunan ko at ano yung mga dapat nyong malaman about this kind of job and if this is really for you. So, let's go!